to'y ang gapoy dokumento tumman araw, amay mulag o amay balag. Ang gapoy. Jadi na ninyo. Hindi malayo Dir kayo di siya. Sana siya. Ayun. Sige. Araya si magiging yung klase ni Bik-tambik manaya. Ayaw na dalan. Sampuk balat, agak po dalan niya ingken tatil po tutsak ka man ko try dalan kung ko. Talaman. Daming insekto. Daming insekto. Grabe. Huwag kang hihinga at lulunok mo insekto. Puro maisan. Mang doon dito. Muka beauty plus light ko niya. Makil si matam iro lah. Kulit ng pilapi. Delikado. Lalim Hirap ang gagamba. Isa. Ayun, laki. Uy, laki niya na. Dilaw. Ayun. Sige, kunin mo. Sunod-sunod na. Ayun. Sunod-sunod na. Ayan. Pakita. Malaki siya. Sige.